Naglamang, kapuutang. Kung na naman ito oh. Ayan mo, kaya mo, okay. Tulong. Kunada. And, Mawansa, nakaalabalong. Iskan mo pinaminsan. Okay, awan pa iti nakaala. So, sinapsapa min na po, tabarbaring no maala yun. Kuna, awan sama, tinakaala pa so we'll give chance. Adaladan din nakaalat to, pero shall we consider this one? Shall we consider? Ano, agayap ti taga DTI? Agayap naman ti taga DTI. Kay gaputa masapul ta siguro nga itadan. Ano, sigurado ka? Unuhaan. Kitanda na, the exact word ticket ko at dati simagid laeng. Simagid and nahit na jirot word pero hanggang dito sa bulim may simplify your answer. Ayan. Kita ang baka no dapat nakaala. Awan. Pugrot agayam. Oh my God. Kakasi mo dito agayam mga pugrot. Klo, kung kuha daw dito Facebook live. So, baya. Adabasit abo, ada nakaala. So, ti root word na. Nanayunan na. Ayan. Hello, FDD. Ganun Happy Easter Sunday from Auntie Cathy at Salvador. Yes, Happy Easter to Kabsat Cathy. Orain na kami to dito, Auntie. Charo. Paumay kami. Okay, i-reserve mo di dyan o wanti makaala. Sige, picture ang tagarod. Okay. Dito tayo. Okay. No, awanti makaala. Ticket makaala ti special price. Ayan, talaga matapong kaya mi nga iteden. Dito nga electric fan at may kalong Domingo na tatan. So, paya duada actually. Duada nga simumpat. May kasanagorod agad duada. Hana, handa na ala the root word na isong exact when we are looking for the exact title nga inted me. Ayan, so sorry everybody! Nga, may kanta kayo pwede may isang chance. May isa lang nga po nga sungbat tunggal SIM card ti alain me. Ayan. Duwa nga tao iti nakaala iti. Nay, madi na picture na yung may kadwa. Sobra na. So ngalalengin nyo po ti sungbat. Okay, for the second time. Aday ito yun na po. Dajay ako babasahin ito mapukawak. Okay, for the second time apo, ulitin may. Agor ka, tag-delete ako no. Iti simple nga pag-anurot. Ibatim lang tag-jidwa. Okay, ulitin mi apo. Kaman jay request ni Annabel ko na naman ng Kujina o nakita dito yung Facebook live at damo gayam ti okay. Damdama kan tayo mi. Barbaring nga mapugtong dito yan tatatlag nga. Sunata for the second time with your name, age, and address. Kenda tayo title na apo. Ito ay 0915-0701-3686. We are looking for the exact. Adang kami din nakaalang madanayon din sungba na. Exact. Barbari nga na po. Ipadawat mga ipadawat. Ngim noon makapugto. Isuda nga duwan tinakaala. Maminsan pa. Good da kanya na di palig-palig. May isa kasi ay. Clue! May isa lang nga sao. One word. Pulkukan ka nuwatay agmay saka atay awan umusto amin ket kamali para ken ka ikid mo sa panunutin na dumteng
sipnget siya timang sinag pakaamuan naklang uray no sa dinti ayan dumteng to'y pagayam sumakuro kanya kalgaw man wenno matutudo o kawam lang anumuanagan ko dumteng kanya man akan ito adaak agayem mo kasta idi tratoken ka dumtengak mangtarabay ken ka ngem idi siyak makasapol di nakinit kita bimulod ka pa iti kwarta inikan kagaputa gayem ka ket kunam isublim to basta tawagan ka pakaamuan naklang uray no sa dinti ayan agbayad at pagayam wen kunam ited kung aited kanya naglabas kalgaw ken tudtudo jakmet den matawagan ta cellphone mo ayan mo ngay gayen ko kwarta lang dayta masukatan tulat ta kasanun iti panaggayem ta ngem anyangay nunasika ka ng tandaanam gayam kalata pakaamuan naklang uray no sa dinti ayan dumteng to'y pagayam sumakuro kanya wen gayam ko tandaanam kalgaw man wen no matutudo pagkawam lang anumuanagan ko dumtengak anyaman akan ito wera utang gayem ko wera utang gayem ko narigaten iso nga wera utang gayem ko pera utang gayem ko narigaten iso nga pera utang gayem ko naulaw kami kakikita po iti text message yo apo di ka nami ilupay nga nangisend kung lang ron nga may nga SIM card may nga answer tinalo na barbaring pumudno ay umusto ko na nangamdak sang gasa at naawan ka dagiti pugto na and mangtad kami pa apo another 10 seconds kadagiti agsang pet nga message ngem no awan automatic nga dajay imuna tatay tip mga baken so oh my God! Oh, you see that one. You see. So na walang tatayata? Isu na matlaang. Ngamte ko na ako na kunami lalaingin natin ag sungbat. Apo niya lakit tibiyagan apo ayan. So, excited kami nga mga lukat kita toy. Lukat amon ba datlag nga sobre, ano makita da kita viewers sa ti Facebook no nya ti title na dato yan. Siya mga lukatan.
So dating ating nga sonata po ket si kami kini John Mark ti nang pili iti title na siyempre. Haan, tekon akon haan nga naibagay iti sonata iti title na. It's hidden between the lines. Between the lines nga ron siyempre hidden. Written between the lines kung naklako ma. Okay. Naisurat iti title na awan di jenti sinasarita di kanta. Ito ya po, lukatakon. The song is entitled yan, makita yun. Siya nang surat dahil nagdatakkel. Talak kunan. Talak. And adati nang abak po. Iti may isang electric fan and from Ramon Isabela. Talak kunan na to 54 nga tawanan. Nga agbibiyag iti hangan na limpyo. Amoy ulatan, sino dito? Ipakita man di screen balong, ano makita dang pud-pud no ti simumbat. napay kami tila daw mapimpindo mo. So we would like to say congratulations to Dr. Emil Castillo. Apo nakadto si mungpat isuna. Itamdamo nga sungpat na nga nagtalak isong nang titaktiklo. Atay root word na ala na lang. Kuna ay get talaga nga binaliwan na di answer na. Okay. Ayan, kadagiti naayat pa nga kaya naaglaag palailang babaeng ti Facebook. I-visit tayo lang ti Facebook ni Kuya Emil ta talaga mga maagasan da kita sakit tinakom yung. Ayan. Hila ada nga sungbat ti ka anak ka pero may talbog check kung kuna na umot checking na ibaga di jay. Anyway, congratulations kang Kabsat Emil. Apo talaga amat nga adamot ti kung kuna nga nakabantay ka lata dito Sweet Radio nga agdingdingag iti iso amin nga programa dito yan. And ito naman minsan man na po dagitihangan na pagkasatan. Better luck next time. At ito man na po next week may sama ring electric fan nga asi dati titid mga electric fan na po tada rebo ti presyo na. Of course courtesy of Ninong Danny Vizcara. And syempre kadwa na nga itinangiyawat kanya kitagat ni Ninang Sol. Adapay pang next week. Ayan, thank you and good afternoon ulit kada kayo. Kaya request ay ading ko datay inkaman kini Annabelle. So kantaan taman balong para kay kuana dayto inkaman. Kan kadagiti so amin na mga lalaki nga kanaing ibabaon ti asawa da. Natungpalen ti arapa po ang mga asawa. Iti kapat na kag-analapsat arong marampa. Ulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan namnamsek nagmaris raban no sipit na labaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akun kunada. Pisang titrahe nabot taw ti bukod na ay nakalaplapana. Kastala iti biyag makatawen min nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas tuy meti mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay at sagad ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabaket kalpasan nga inkakirkiran kusina ken silad ka inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Natungpalan tiara pa ako ang mga asawa. Ang sabali beten titurong jak ni namnama. Barbaring mamaliw anos kandungoy pa ay kulata. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman kalanga
Inkaman kalanga, inkaman pa'y aglaba ket kalpasan nga inkakirkiran kusina ken siletta. Inkaman kalanga, inkaman ay naglaing kaman. Natungpalen ti arapap ko ang mga asawa. Talong tibungan ni ayan ayat inan anu saklata. Siya kung tinamaliw ta siya tinangayat na pintas nga asawa. Gapukin ni ayat ay takdera kun niti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pa'y agsagad ti paraangan. Inakman aklanga, inakman aklanga, inakman pa'y aglaba ket kalpasan nga inakirkiran kusina ken siletta. Inakman aklanga, inakman ay naglaing akman. So, kasde ako ti teknik, yan maminsan nga pumugto kayo. Kung ako awan, sadyay nilabag ti sonata iti paulo na. Okay? Katang kayo taktakaan, ta siyempre, hang kami nga mangtad iti nalakalaang nga pugtuan. Mangmangtad kami iti medyo nariga. Okay, ito iti acclaim ti price nga may isa. Okay, ti oras ka aruba, 12 minutos kasagbayan iti alas 3 ti malam. Kat masapol pa iti may isang sonata. Isang ako masyong tapay lang balong. Okay, itedmen ti mauding nga sonata, and thank you so much, Apo, for being with us. And this has been your Manong June together with John Marca saying goodbye and God bless everyone. Dati na po ti mauding nga sonata, May. Ato guru ka dia ka off ka mo. Nag-off ka mo. Ulitin. Pati wag ni utol ko na makikig song batatay gayem pamagat na. Malimot. Okay, next week may sama ng electric fan di padawat meron. Ti damo ta tinagsarap, napnap no iti ragsak, kasta unay apaggaak, sipat kala asipat. When ko nam gawa po ak, bagbagay ko naka-brush up, iso nga di dinamag ka. When ko nam may ayaten nak, aniya na nagragsak ka at damtoy den na. Si kantay anghel na nangit at tuy luluwag, iagna na yun dawat ko apakasaran at sakbay maamuam iti pudno asya. Ipatagnak tupay nga ta when no maaling gaget ka. Ngem sapay la ko mailimed ko pa'y ken ka. Adumit tinanubnubya,
pasaray kam kamatendak ngem no maamwan dak kubrak dagos nga ilimengandak kastakan tumet nga ta nga uray ay ayatenak dumteng to nga iwaksinak jaktun kayat ti agbiyak aniya na nagragsak kaadam tuwidenak si kantay anghel na nag-ep tuy luluwag ngem masapul ipudno kuno siya sinuak isungawi sen kan pagtaengat ngem siyak met tinaklaat kunam kastamet ti pagbirukat agpadatagayam anatay ti mangbibiyag aniya na nagragsak kaadam tuwidenak si kantay anghel anang ep tuy luluwag siyak mangbigos si kanto met ti mang make up ket manipod ti tindwatan alim matak uray no adot sa sauda embalsamador ta adwa babaan talat tata kliyente tanto met laida. Thank you Insan Benjo, ingat. Para next time to the Giant. Nalpas mo tante programa. So this has been your Manong June saying good day. And John Mark Pastor, operator Embalsamador. Yes. Happy Easter everyone!